week 2 po, sir. Ng week 2, okay. So, pwede ko siyang extend for another 1 week. Next week. About that. Tapos, actually, until now, hindi ko rin ma-access si ERTU. So, hanggat hindi ko pa siya ma-access, no, extend pa rin yun ng extend. Kasi syempre, meron tayong gagawing modification para doon. Yung extension. Thank you po, sir. Alright. Okay. Okay, so let me just share my screen. Let me share my screen. Sorry. This one. All right. Ayan. So the last time, ang ating napag-usapan, di ba we have our tawag dito, we discussed the last time, di ba? No? Nag-discuss tayo. Tama po ba? Can you hear me? Can you still hear me, class? Yes po, sir. Kaso hindi po tayo nag-meet ng Wednesday po. I mean last week po, nag-discuss po tayo or hindi? Hindi tayo nag-discuss, no? Nag-discuss po, sir. Nag-discuss, pero very sa intro lang po halos, sir. Sa intro lang. Okay. All right. So now let's do the continuation of our discussion. All right. So thank you again for joining our class discussion for today. So I highly appreciate it. So by the way, kung kasi third year na kayo, you're going fourth year, magagamit niyo ito. Yung matututunan niyo dito sa ating operational auditing, magagamit niyo yan kapag nag-auditing principles na kayo sa fourth year. So let's go back. So yung mga na-discuss natin the last time, hindi na natin masyado pag-aaralan, no? So I think ang napag-usapan lang ba natin is hanggang saan sa overview lang ba ng operational audit? So let me just check. Eto, napag-usapan na natin to, no? Yes po, sir. Yes po. This one. Yes, This po, one. sir. This one. Yes po, Para sir. po, sir. Yes po. Yes po, sir. Alright. This one. Yan, dyan po natapos. Diyan po Diyan tayo po natapos, sir. Alright. Okay. So, ayan. Alright. Okay. So, let's have a review of what we discussed the last time. Okay. So, syempre, our topic is about operational auditing, no? So, let's have an overview or review again of what is an operational auditing. So, operational auditing is a future-oriented, systematic, and independent evaluation of organizational activities. So, bakit siya naging future-oriented? Kasi yung mga auditors under operational auditing, tinatawag natin silang internal auditors, di ba? So, internal auditors. Okay. All right. Internal auditors sila. So, these internal auditors, they don't look or they don't focus more on the financial data of the past. Kasi ang tinitignan nila how relevant are the operational policies and procedures papunta sa future. Will it still be applicable to the business operations in the future? So, kaya yun yung tinitingnan ng mga auditors na nagkakandak ng operational auditing. Systematic siya kasi merong processes. And then independent, bakit may independent evaluation? Dahil yung mga auditors, they must exercise independence. So, yun yan. So, ano tinitingnan lagi ng internal auditor sa operational auditing? Operational policies and achievements. So, ito yung internal audit na pag-usapan natin the last week. Ito yung normally ginagawa nila, financial audit, management audit, operations audit. Pero hindi sila nakafocus sa financial audit. Pwede nilang gawin, pero hindi sila nakafocus. Management audit, ginagawa din nila yan. Operations audit, ginagawa rin nila yan. So, financial audit, ginagawa rin nila, pero hindi sila naka-focus. Bigger concept of
audit. This is auditing. We have here external audit, internal audit, compliance, audit. So, na-discuss na natin to the last time. So, I will not discuss it again. Pero, yung focus natin, bigyan natin emphasis, risk-based audit approach kasi lahat ng audit. So, lahat tayo, we do it on a risk-based audit approach. Key terms to consider in operational audit. So, alam nyo na yan. Okay. Traits required for auditors to conduct operational audit. So, eto, hindi pa natin ito napag-usapan, no? Tama po ba? Yes po, sir. All right. Okay. So, these are the traits required for auditors to conduct operational audit. So, unang-una dyan, yung technical training and proficiency. So, why is it required for an auditor to have an adequate technical training and proficiency? Bakit kaya? So, anyone from the class, bakit kaya required bilang isang auditor na meron siyang technical training and proficiency? So, in your own opinion, ano kaya? Bakit kaya? Diba? So, you can raise your hand, no? You can raise your hand. All right. So, yes, Erica. Sir, the examination is to be performed by persons having adequate technical training and proficiency as an auditor. Yes, no? So, tama yun. Kasi, why auditors require it? Diba? Why auditors are required to have technical training and proficiency? Kasi syempre, kapag nag-audit sila, kailangan adequately trained sila. Diba? Kayo ba kung may business kayo tapos magpapa-audit kayo, papayag ba kayo na yung auditor hindi magaling? Papayag po ba kayo? Hindi po, Hindi sir. po. Diba? Hindi. Kasi syempre kung yung business natin, yun yung bread and butter natin, yun yung ating pinanggagalingan ng kayamanan. Diba? Syempre gusto natin kung tayo yung may-ari, gusto natin makita na yung auditor, tama yung ibibigay niyang report sa atin. Kasi yun yung magiging basis natin for decision making, di ba? So, even though it's an internal auditor or kahit external auditor, kailangan adequately trained sila para tama or accurate yung maibibigay nilang audit review, audit opinion, para doon sa na-request nating audit services nila. Diba? So, yan po yun. So, that's why we need, it is really a need. It is really a need for auditors to have adequate technical training and proficiency. So, next one is knowledge of risk and controls. So, bakit kaya kailangan ang auditor may knowledge in terms of risks and controls? Doon muna tayo sa risk. So, bakit kaya kailangan yung auditor knowledgeable with the risk? So, anyone from the class? Bakit kaya? Sir, try po. Yes, Marley. Ano po, sir? Kailangan po nila knowledgeable po sila sa risk para po alam po nila yung sosolusyonan po nila, sir. In case po sa may kunyari magkakaproblema po, alam po nila yung mga dapat nilang gawin po, sir. Yes, that's correct, di ba? Kasi ano nga ba yung ginagawa ng auditor? Anong approach ba yung ginagamit ng auditor, di ba? Risk-based approach, di ba? Risk-based. Yan, sinusulat ko dito. Pasensya na sa hand. Okay, ayan, risk-based approach. Okay, wait. All right. Approach. Yeah. All right. Yun no. Okay. So, risk-based approach. Dahil risk-based approach ang sinusunod ng mga auditors, kailangan knowledgeable ang mga auditors pagdating sa risk. Marami kasing risk involved sa isang business, di ba? At hindi lahat yon kayang i-monitor ng mga
tao doon sa loob ng organization. That's why tayo bilang mga auditors, hina-hire tayo, hinihingi yung services natin para ma-identify natin yung mga possible risk at kung pwede, mabawasan or maiwasan. So that's why for us auditors, we need to be knowledgeable. Ano-ano ba yung mga klase ng risk involved, di ba? So one good example that of a risk. One good example of a risk is that about sa Nokia, di ba? So, pag-usapan ulit natin si Nokia. So, si Nokia ay pinaka maganda, pinaka the best na quality ng cellphones nung 2000s, ng year 2000s. Even 1990s, di ba? 1990s to 2000s. So, this manufacturing company of cellphone, Nokia, lahat ng tao sa buong mundo ginagamit yung Nokia before. So wala pang iPhone noon, hindi pa sikat ang iPhone. Samsung meron na pero hindi rin sikat. Ang laging ginagamit, Nokia. Pero dumating yung time, di ba? Because of the changes in technology, na-introduce yung mga touchscreen. Di ba? So, sino yung ano kayang cellphone yung alam nyo na nag-produce ng unang touchscreen na cellphone? So, anyone from the class? Kung may idea kayo, sino kaya? Anyone? Is it iPhone or Apple or is it Samsung? Ang unang BlackBerry po ba? si BlackBerry. Si BlackBerry. So sino? Is it Apple, BlackBerry or Samsung? Anyone? BlackBerry po. Si BlackBerry. The correct answer is si Samsung. Si Samsung yung pinakauna. Although yung produce nila is prototype. Prototype lang yan. Hindi nila binenta yung cellphone na yon. Kasi subject siya to review pa, 'di ba? Review ng mga engineers, quality assurance team nila. Pero si yung owner ng Apple, no, si Steve Jobs, isa siyang mahilig siya mga likot ng gamit ng iba. Yung titignan niya yung gamit ng iba, gusto niya makita kung ano nasa loob. Yun. So one time pumunta siya sa factory ng Samsung. So nakita niya yung nakatabi. Nakita niya yung nakatabing prototype ng cellphone. So tinanong niya kung ano yon. So sabi ng mga engineer doon, prototype ng touchscreen na cellphone. So anong ginawa niya? Hiningi niya. Binili niya, 'di ba? Kasi prototype pa lang naman. Ang ginawa niya ni Steve Jobs, tinignan niya, kinalikot niya. 'Di ba? So ano nangyari? Ang unang nag-introduce ng touchscreen na cellphone sa market is iPhones nung early 2000s, 'di ba? So puro iPhone yung unang nag-produce ng touchscreen. And then si BlackBerry naman, uso sa kay BlackBerry yung yung i-BBM message, 'di ba? iMessage kay iPhone. Kaya naman kay BlackBerry yung BBM messages na from BlackBerry to BlackBerry. Now, ano yung nangyari? Siyempre, sumikat yung touchscreen na cellphones. So, lahat ng customers gusto na nila yon kasi sa screen gusto nila doon na lahat, 'di ba? Kasi dati nung keypad pa lahat nung cellphone, may mga keypad pa na uso sa movie yung mga holographic, 'di ba? Mga holographic na screens. Yung walang screen siya sa atmosphere mo lang makikita yung screen, wala siyang monitor, ganun pala. 'Yon. Wala siyang monitor, sa atmosphere mo lang makikita yung screen, tapos gagalaw-galaw ka lang doon sa hangin. Ginagalaw-galaw mo lang yung screen. So doon nagkaroon ng idea about touchscreen na cellphones. Now, syempre yung mga tao gusto nila ganun. So
Ang gusto nila, ayaw na nila ng merong keypad. Gusto nila full touchscreen na. Buong ah, screen, pwede nang mapindot. Diba? So, syempre, nung tumagal, there is an increasing demand with the touchscreen cellphones. And nag-evolve siya into smartphones, Android phones na cellphones. And these uh, needs or demands coming from customers, hindi sinabayan ni Nokia. Kasi ano sabi ni Nokia noon? Kilala naman na kami. Kilala naman na kami. So, why is there a need for us to go with the flow with this new mobile companies? Sikat na kami. Mas maraming bumibili ng products namin. So, nung tumagal, di ba? Nung tumagal, syempre hindi sumunod sa uso si Nokia. So, ano nangyari? Nagkaroon ng shift in customers' preferences. Lahat ng customer ni Nokia nag-shift na sa ibang products, ibang mobile, di ba? Gumamit na yung mga previously Nokia users gumamit na ng Samsung, ng iPhone, ng BlackBerry, di ba? Ng MyPhone, yung Filipino cellphones natin, Cherry Mobile. So, nag-shift na, 'di ba? Meron pang Huawei, 'di ba? So, dito, yan sa changing customers' needs and demands, hindi nakasunod si Nokia. That's why hindi nila kayang i-reverse na yung nangyari dahil na-build up na yung mga features, yung product, na satisfy na yung mga customers with other cellular phones na meron sa market. So, it will be very hard for Nokia to bring back their customers. Kasi hindi na sila nakasabay sa uso. That's why, yung sinabi nung CEO ng Nokia, nung ibinenta na ang Nokia sa Microsoft, anong sabi ng CEO ng Nokia? We have done nothing wrong, di ba? Wala daw silang ginawang masama. Ano lang ang naging problema nila? The only problem that we have is that we have done nothing. So, yun yung sinabi nila. Wala kaming ginawang masama. Ang problema lang, wala kasi kaming ginawa. So, wala silang ginawa at that time. Hindi sila sumabay sa uso. Hindi sila sumabay sa trend, di ba? So, yun yung risk, di ba? That is the risk involved doon sa kanilang business. So, ano nangyari kay Nokia? Sa tingin nyo, may nakikita pa ba kayong Nokia products na ibinebenta? Marami pa bang Nokia products kayo nakikita sa market? Kapag namasyal kayo sa mall, meron pa bang binibenta? Meron binibenta siguro yung mga mga keypad na yung matagal na, yung mukhang kinakaskas ng yelo. Pangkaskas ng yelo, di ba? So may nakikita tayo. Pero meron pa bang mga nilalabas na bagong releases, di ba? Unlike si Samsung, si iPhone, may nilalabas taon-taon, di ba? Ngayon, ano yata ngayon? iPhone 13, di ba? So, 13 na ba? Yes, iPhone 13, di ba? Ganun. So, si Samsung, ganun din. So, kung mamamasyal kayo sa malls, di ba? Pupunta kayo dun sa cyber zone, IT zone ng mga malls. May nakikita pa ba kayong in-offer na Nokia? Ay, ito po yung latest Nokia, touchscreen na siya. So, may nakikita pa po kayo na Nokia? Ano po, sir? Meron pa So, po, sir. meron pa din, pero hindi na siya ganoon tinatanggap, di ba? Sa benta Kung po. yes, 'di ba? So, merong Nokia Lumia. May nakikita ko Nokia Lumia which is touchscreen. Kaso hindi na siya ganoon ka-widely accepted ng mga customers. Kasi mahirap na from Samsung or iPhone magbabago ka na naman ng cellphone. So, kaya hindi na siya masyadong mabenta. Kaya no choice si Nokia, ibinenta niya ang kanyang company, di ba? Nabenta ang company na Nokia sa Microsoft. So that's one good reason why companies need to hire auditors, di ba? So kung tayo magiging auditor tayo, dapat proud tayo sa sarili natin. Kasi sabihin natin, because of us,
maraming companies na naisasalba nila yung sarili nila. 'Di ba? Because of these risks na nandyan sa paligid, tayo bilang auditor, tayo yung parang safeguard, 'di ba? Tayo yung sinasabon ng company, sinasabon ng company sa katawan nila to get 99.99% protection. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? So nakakasunod po ba? If you Yes still po, can sir. hear me, yes, if you still can hear me, please press number 1. So please press number 1. All right, okay. All right, so marami pa rin naman nakikinig, di ba? So yan, maraming nakikinig. So yun yung ating role bilang internal auditor. So kailangan knowledgeable tayo with the risks and control. So ano naman yung control? Bakit kailangan knowledgeable naman din ang auditor pagdating sa control? Kanina sa risk, di ba? Pinag-uusapan natin yung risk. Ngayon, control naman. Bakit kailangan bilang auditor? Bakit kaya kailangan natin bilang auditor? So you can raise your hand, di ba? Hey sir, I can raise my hand here. Ayan. So pwede yan. So anyone from the class, bakit kailangan knowledgeable sa control ang isang auditor? Anyone from the class? Anyone? So anyone from the class? Wala po ba? Sir, Yes, yes kasi po. po yung, sir, this is one of the many ways kung paano po mabawasan or maiwasan yung risks na nakita po sa operations ng business. Yes, that's correct. So tama-tama, 'di ba? Tama yung sinabi ni Ellen Grace. Yan naman talaga yung purpose noon. Why do we need to be knowledgeable with the controls? Kasi nga merong mga risk involved, 'di ba? Kasi kung may mga risk involved, kailangan alam nyo rin kung paano 'yon kontrolin, 'di ba? How to set controls. Pag-aaralan din natin tong controls na 'to. So, yung mga controls na 'yan, may mga particular controls kasi per type of risk. Hindi lahat ng controls applicable to all types of risk, 'di ba? So one good example ng mga controls, 'di ba, na hindi applicable for a specific type of risk. So, for example, ang isang business, kahit gaano kaganda at katayog na ng isang business, tapos may mga proper set of internal controls na dyan sa business, meron talagang risk na hindi maiiwasan. So, for example, si Jollibee, si McDonald's, 'di ba mga malalaking company na 'yan? Jollibee Corporation, Jollibee Foods Corporation, McDonald's Philippines Incorporated, mga malalaking company na 'yan. So, well-established na yung organization 'yan. Well-established na rin yung internal control sa loob ng organization na 'yan. Pero meron talagang isang risk na hindi kayang maiwasan. So, ano yung isang risk na yon? Dumating yung COVID-19 pandemic. So, nung dumating yung COVID-19 pandemic, naiwasan ba ng mga companies na yan, ng McDonald's, saka ng Jollibee, ang risk? Yes or no? Naiwasan ba nila? Can you still hear me? Can you still hear me, class? So, naiwasan Yes. po ba nila? Hindi. The answer is no. Kasi lahat ng businesses na apektuhan. Diba? Imagine niyo nung nag-quarantine, nag-community quarantine, nung first time mag-ECQ, lahat ba ng business, mayroon bang business na bukas? Diba halos lahat sarado? Halos lahat sarado. Ang bukas lang dyan, mga palengke. Diba? Even yung delivery noon, bawal. Yung first time na ECQ. Ang pwede lang umalis-alis, mga nurses, mga doktor, mga polis, mga sundalo. Lahat tayo nakakulong. Nakakulong sa bahay. Diba? So may time lang na pwedeng mamalengke, pwedeng lumabas. Tapos kailangan pa natin ng quarantine pass. So yung mga workers dyan sa Jollibee,
sa McDonald's, lahat sila nasa bahay din. Kasi wala pa noong inaalaw na pumasok sa trabaho except doon nga sa health workers, pati mga factory workers pala. Kasama din mga factory workers, pati mga security guards. So kasama nung time na yun. So this type of risk, hindi talaga maiiwasan, di ba? Kasi it's natural and environmental risk na inevitable, di ba? So maraming klase kasi ng risk. So that's why kapag na-encounter natin itong mga risk na to, doon lang natin na-develop yung mga applicable controls habang tumatagal. Pero kapag may mga risk na palagi natin na-encounter, may mga controls na talaga na na-develop even before. So, pinag-aaralan natin. So, next one is due care. Why do we need, why is it required for auditors to exercise due care? Bakit kaya? Bakit kaya kailangan? Sir, try lang po ulit. Yes po. So you can raise your hand ha kapag gusto niyo mag-resign. Sige po. Yes, Christian. Ano po sir, para po yung mga auditor is magkaroon po sila ng reasonable assurance na po yung financial statement is free from error or concealment po, or magiging aware po yung auditor sa possible fraud mangyayari sa company po. So that's correct, no? So that's correct. But let me modify the statement of Christian kasi hindi tayo masyado naka-focus sa financial statement. Pero tama yung sinabi ni Christian. That's why we need due care para maiwasan yung mga possible risk, di ba? May mga risk nga, di ba, na involved. May mga risks na involved. If the auditors are not exercising due diligence and due care, baka hindi nila makita itong risk na ito. Diba? At yung risk na hindi nila nakita, yun pa naman yung matinding risk na nag-i-exist doon sa business. So, kung hindi nila makikita yun, it will heavily impact the business as a whole. Yung operation ng business sa operational side as well, di ba? So, kailangan kapag nagkakandak ng audit ang isang auditor, kailangan ini-exercise niya yung pagiging maingat, di ba? Maayos, dahan-dahan. Hindi siya basta-basta pabara-bara. Hindi siya basta-basta nagbibigay ng report without adequate basis of evidences. Kailangan properly presented with evidences yung kanyang binibigay na report or review. So yun yung purpose. Bakit required sa isang auditor ang pag-exercise ng due care? So ano pa? Alert to significant risk. So syempre dahil knowledgeable tayo with the risk, kailangan alert din with those significant risks. So, sino kaya yung makakapagpaliwanag sa ating klase? Ano yung significant risk? Bakit kailangan alert sa significant risk ng auditor? So, anyone from the class? Yes, Don Luis. Sir, try lang po. So, dapat po sa mga auditor, need po nila maging alert po sa significant risk. Kasi po yung mga significant risk, ito po yung in time po, mas lumalaki po at saka mas makaka-apekto po kapag hindi po naagapan agad. So, dapat po yung mga auditor po, nag-risk assessment po, ina-assess po nila yung company, tapos yung whole operation po ng company po. Yun po. Yes, that's correct. So tama yon. Tama yung sinabi ni Don. Kasi yung mga significant risk na yan, these are risks that are greater and will really impact the business. That's why from time to time, kailangan daw yung mga auditors pala, kailangan pala nilang i-assess yung risk, di ba? So kailangan nila ng risk assessment. So lagyan natin dito risk assessment. Kailangan pala nilang i-assess yung risk.
gaano ba katindi yung effect ng risk kapag napabayaan siya at nagstay doon sa business, sa operations ng business. Yun yung tinitignan ng mga auditors why they need to assess risk. Is it significant? Is it uh, tolerable? Yung risk ba na yun tolerable? Controllable ba yung risk na yun? Kayang iwasan? Kung hindi, anong impact niya sa business? Diba? Will it impact us operationally or financially? So this significant risk, diba? Ayan. So this significant risk are really needed for auditors to check. Kailangan alerto sila with those significant risks. So next one is professional skepticism. Ano naman yung professional skepticism? So anyone from the class, what is professional skepticism? Yes, Erica. Sir, the auditor should make a critical assessment with a questioning mind. Dapat po laging iisipin ng auditor na ano niya po na may posibilidad na yung mga na-gather niya pong information ay might contain misstatement po. Yes, no? So tama yung sinabi. Tama yung sinabi ni. Kasi yung professional skepticism, ito yung parang katulad nga ng sinabi kanina, meron tayong ine-exercise na questioning of the mind. So lagi tayong mapagduda. Whenever we receive evidences, hindi natin yun i-consider as concrete evidence na agad. Diba? So kailangan meron pang isa pang evidences na susuporta doon sa first evidence na nakuha natin. So tayo bilang auditor, hindi lang tayo nakabase sa isang evidence. We have to check series of evidences. So, yun po yung pagiging professionally skeptic ng isang auditor. So, pag skeptic ka, mapagduda ka. So, sabihin na natin, di ba, pangit ang dating ng mapagduda. Pero required yon or requirement yon bilang isang auditor na kapag binigyan ka ng ebidensya, hindi ka agad-agad maniniwala. So, that is professional skepticism. So, we also have here control. So, napag-usapan na rin natin yung kanina. Evidential matter gathering. Why do we need to gather evidences? So, anyone from the class, why do we need to gather evidences? So, yes, Sophia. Kailangan pong mag-gather ng evidences para ma-support po yung opinion or information na sasabihin ng auditor doon sa mga board of directors para matrust din po ng board of directors yung opinion na sinabi ng auditor or yung report ng auditor sa kanila. Yes, that's correct. So tama si Sofia doon. Kasi kaya tayo nag-gather ng mga ebidensya kasi we are exercising due care, di ba? We are exercising due care. We are also exercising professional skepticism. And we are adequately trained and very proficient in terms of our tasks. So, syempre, para mag-manifest yan sa ating katauhan bilang isang auditor, we have to gather evidences. Yung evidences na yan should be sufficient, appropriate, and competent, di ba? So, hindi ka pa pwedeng mag-gather ng ebidensya na hindi sufficient, hindi sapat, hindi appropriate, hindi tugma, di ba? Or hindi competent, hindi karapat-dapat, hindi siya applicable for that kind of assessment ng risk. So, we are looking for sufficient, appropriate, and competent evidences. So, para saan itong mga evidences na to? This will form part or support our review of our audit, diba? Conducted audit. Yung magre-render tayo ng opinion natin. Ito yung result ng ating audit na kinonduct based on the evidences that we gathered. So that's why it is required for auditors to gather evidences during the course of audit. Documentation kailangan din. Bakit kaya kailangan ng documentation naman? So anyone from the class, bakit kailangan ng documentation?
to anyone from the class? Yes, Jerry. Try lang po, sir. I think po kailangan po natin ng documentation para din po supported yung mga ano siguro natin, yung claims po ng auditor since 'di ba po nag-a-assess po tayo ng mismong operations ng business. Then later on po inaano po natin 'yan, kino-communicate po natin sa management, ganun po. Yes, that's correct, no? Kasi, document. Kasi marami tayong nag-gather na evidences. Hindi naman pa pwedeng kolekta lang tayo ng kolekta ng ebidensya tapos hindi natin dinodocument. Parang nangongolekta lang kayo niyan ng pera sa mga classmate nyo. For example, yung teacher nyo mangongolekta ng 20 pesos para sa photocopy ng exam, 'di ba? Tapos, for example, si Jeric, siya yung mangongolekta ng 20 pesos bawat classmate. So, pag kinolekta lang ni Jeric yon without collecting or documenting the names nung mga nagbayad, sa tingin nyo, malalaman ba agad-agad kung sino yung hindi nagbayad? Sabihin natin, out of 50 classmates, 35 pa lang ang nagbabayad. Pero dahil hindi na-document kung sino yung mga nagbayad, edi yung iba diyang classmate natin, di ba? Sabihin ko, kung ako yung classmate niya, sabi ko, ay, nagbayad na ako, di ba? Nagbayad na ako. Kasama na yan dyan, di ba? Kasi kayo hindi niya sinulat, di ba? So, kaya kailangan tayo bilang auditor, we have to document as well lahat ng processes na ginawa natin. Di ba? Lahat ng processes na ginawa natin, documented. Para alam natin anong phase na tayo, saan na tayo, sapat na ba yung evidences na nag-gather natin for a particular risk assessment? Okay na ba yan? Is it enough? Yung nakailang hours na tayo for assessing a particular transaction? Baka sobra na tayo, di ba? So, lagpas na yung cost involved over the benefit. So, with the documentation, ma-monitor natin, di ba? Ma-monitor natin lahat-lahat, everything, even the cost involved, even the phase, di ba? Tapos kung saan na tayo, anong progress. So that's why it is really required for us to document everything during the course of our audit. So in documentation, kasama din dyan yung pag-gather ng flowchart, di ba? Paggawa ng flowchart, ng process flow. So kasama yan dyan sa documentation. And then last one is planning consideration. We need to plan kasi tayo bilang mga auditors, kapag nagkakandak tayo ng audit, unang-una nating ginagawa ay pagpaplano ng audit. Kasi pag hindi natin ginawa, walang direksyon yung ating audit. Kanya-kanya na lang tayo. Para lang yan yung sa pag-outing, di ba? Nag-outing or nag-getaway, di ba? Travel getaway ang buong barkada. So without any plan, di ba? Without any plan, without any itinerary, ano kaya mangyayari doon sa buong barkada? Kanya-kanya na lang. Pagpunta sa beach, yung iba matutulog, yung iba lalangoy, yung iba kakain, di ba? Pero kung may plano, may naka-assign sa pagluluto, may naka-assign para sa games, may naka-assign kung ano yung mga gagawin, di ba? Baka may itinerary pa, di ba? So, with the proper planning, mas magiging smooth sailing yung pag-conduct ng audit. So these are the traits required for auditors to conduct operational audit. So next one, skills required for effective operational audit. So this one, hindi na natin siya masyadong i-discuss kasi meron naman tayong video regarding this one. So required talaga yung communication skills kasi we are an auditor and we are communicating with a lot of people within the organization. That's why communication skills is very important. Problem solving and solution skills, required yun sa atin. Kasi, di ba, sanay na nga tayo in terms of accounting. Nagpa-problem solving na tayo sa accounting. Siyempre, sa auditing, ganun din. Promote internal audit value. Kasi sa internal audit, we have our core values, our principles that is not being exercised by other business functions. So we have to promote
the internal audit value. Ano nga ba yung purpose ng internal audit sa organization? Bakit? 'Di ba? Kasi yung iba hindi nakakaintindi. Why? Bakit kailangan pa ng internal audit? Ginagawa naman namin ng tama yung trabaho namin. Kaso tayo bilang internal auditor, nakikita natin na ay may mali dyan sa ginagawa nyo. Hindi tama yung proseso, di ba? Sabihin natin, nakakapag-produce kayo ng required number of units ng products. Pero may nakikita tayong capacity risk. Sumusobra kayo ng production. Bawal yan. Hindi yan maganda. Kasi mamaya hindi mabenta. Mabulok lang yung mga product. So that is capacity risk. Diba? Ganon. So knowledge is skills. So kailangan din natin. Organizational skills. Bakit kailangan ng organizational skills? Kasi we are working in an organization. Iba-iba yung level. Iba-iba rin yung approach. Depende kung anong level tayo. Behavioral skills, syempre, kapag marami tayong kausap, iba-iba ng behavior, iba-iba ng culture. So we have our own behavioral skills. Train tayo for that. Dapat marunong tayong makipag-usap at kung ano yung treatment natin with other people within the organization. Conflict resolution skills, dapat marunong din tayo niyan. Why? Kasi dahil tayo ay internal auditor, conducting operational audit, marami tayong ma-encounter na hindi makakasundo in terms of our findings, 'di ba? May makikita tayong audit findings. Tapos sasabihin natin sa kanila, magagalit sila. Sasabihin nila, ano ba 'yan? Bakit flagging kayo ng flagging ng mga ganyan, 'di ba? Siyempre, tayo bilang auditor, trabaho natin 'yon. So, siyempre para hindi magtagal yung conflict between the auditor and those members of the organization, we need to be well known and well knowledgeable on how to resolve conflicts within the organization. Ano pa? Staff training and development. So kailangan yan. Accounting skills, normal na yan sa atin. Change management skills in case na magkaroon ng bagong members ng organization or magkaroon ng bagong organization itself or management. So information technology and communication technology skills kailangan. Cultural fluency skills. Siyempre, if you will work in a diverse or dynamic company. So if you work in a multinational company, iba-iba yung mga mamimit nyo dyan. Merong foreigners, diba? American, British, Indian, Australian, iba-iba. So if you will work with a multinational company, you will get to know a lot of people from different walks of life, different countries, and then iba-iba yung culture, 'di ba? So, 'di ba tayo mga Pilipino, kapag umoo ang Pilipino, taas baba yung ulo, 'di ba? Nagigets po ba? Ay 'di ba na-imagine niyo ba yung na-visualize niyo yung sinasabi ko? Can you still hear me, class? Can you still hear me? Yes po, sir. Diba? Kapag nag-a-agree ang isang Pilipino, ang ulo niya ay tumataas baba. Yes, 'di ba? Parang oo. Pag nag-agree tayo, nagno-nod tayo. So yun pala. So nagno-nod, parang taas baba yung ulo. Pero sa Russia, kapag hindi sila nag-a-agree, diba? Pag hindi sila nag-a-agree, ang ulo nila ay taas baba. Kasi ganun sa Russia. Ganun sa kanila. Sa India naman, kapag nag-a-agree sila, pakaliwa kanan yung ulo nila. Hindi sila taas baba, pakaliwa kanan. So pag ganun yung kanilang approach. So syempre tayo bilang internal auditor, kailangan alam natin kung paano yung body gestures ng iba-ibang individuals. Kasi hindi naman tayo fully aware with different culture. So bilang auditor, kailangan at least kahit paano alam natin yung mga basics, yung mga body language nila, body gestures. So that's one of the reasons why it is required for internal auditors conducting operational audit for these skills, with these skills. All right. Okay. So itong IAS standards, so dalawang klase lang yan, attribute standards, performance standards. Pag performance standards, relating sa performance bilang isang auditor. And then attribute standards, ito yung attributed factors or appearance ng isang auditor.